So, ayan na nga, ngayong araw na 'to ay mag-o-overnight kami dito sa Real Quezon. Kaya bago kami pumunta sa aming hotel na tutuluyan ay dumaan muna kami dito sa, Talipapa para bumili ng uulamin. At dito ko nga pala nakita ang naglalakihang isda na kagaya nito. Nandito nga pala ang napakalalaking isda sa lugar na 'to, sobrang fresh pa talaga. Kaya naman bumili kami ng iihawin para sa aming hapunan. Dahil sobra naman talagang nakakamangha at nakakatakam itong napakalalaking isda na 'to. At, ito nga pala, ito ay ito sana bibilhin ko kaya lang ayaw ng asawa ko kaya naman ang pinili namin ay eto. Ay hindi nga pala ito ang binili namin. Yung malaking ano, yung malaking ito ang binili namin, ayan. Ano ngang tawag dito, tambakol ba yun? Ayan, good morning people. So ayan na nga, good morning. Today is nandito kami sa Real Quezon. Ayan, kunang ko daw si Shokoy, siya daw ay maliligo. Ayun na siya. Oops, bilis. Ano ginagawa mo? Malamig ba yung tubig? Ah? Malamig ba? Malamig? Huy, malamig ba ako yung tubig? Ha? Good morning to you at mga pakay. Ay, hindi ako naririnig. Malamig ba ako? Ha? Malamig? Oo. Mainit. Magpapalit ako ng damit ko. Ayun oh. Ang ganda dito, ang ganda ng ano niya. Ayan yung ano, ayan yung Shokoy na ano. Ayan yung isda na malaki. Ayun. Good morning, good morning. Nandito kami ngayon mga Kabikulana sa Real Quezon. Oh. Upload na. Update lang ako. Kaya lang ayaw makapag-live. Ayan. Mag-walking muna tayo. Kasi time check is 5:30 in the morning. Ang ganda ng bangka, ayun oh. Sarap sumakay sa bangka, ayun oh. Oo. Kaso di pa tayo pwedeng maligo dahil naka pantulog outfit pa tayo. Ayun yung Shokoy. Galing pang Bulacan. Ayan oh, sarap mag walking talaga pag umaga sa tabing dagat, di ba? Yan ang kapaligiran. Ayan, pupunta daw kami doon sa may ano. Kasi ang karugtong nito ay ilog. May ilog siyang ano. Karugtong ng ilog. Malawak na Pacific Ocean. Sakit yung balakang ko. Ayan o. Wala na yung ulo. Oh, lakas ng alon. Dog, good morning. Dog, alika. Interviewin lang kita. Taga saan ka? Dog. Shh. Anong hinahanap mo dyan? Gahanap ka ba ng ano, makakain? Ay, nako, yun ang masama. Mag-aano pala siya, oh. Mag-CCR pala, kaya pala siya umiikot. Bad ka talaga, dog. Good morning. Binangonan sila, binangonan din kami. Pantok. Hindi, mabuhay homes kami. Okay. May mga nakita tayo mga taga-Pilangonan din. Ano kaya itong mga ano na to? Ayan o, yung mga nagbubutas na yan. Uling ko. May laman ba yan pag ganyan? Sige nga. Yan yung uhuli niya kahapon eh. Yung parang uwang.
Diyos ko, paano mo naman mahuli yan? Dinukuhang mo tapos natabunan na yung butas. Dapat yun, inaano mo yung butas. Ha? Nusundan mo. Mali. Patay tayo dyan. Pero meron o, tingnan mo o. Lumubog nung nakita ko. Tingnan mo. Ayan o. Nakadukuang siya kanina. Ay, mali na naman. Paano ba? Ewan ko sa'yo kung paano mo kukunin. Kukuha ko ng stick. Naku, hindi pala ito pwedeng maging ano. Oh. Tingnan natin kung makuha mo. Malalim siguro yung ano nun. Wala na, hindi mo na nakita. Iyon talagang meron dahil nakita ko. Hindi nga, may mga galamay din siya. Di natabunan na yung butas. Ang lalim. Ay, nako, wala na yun. Malalim siguro yung ano niya. Ayun o, nakita ko o. May ano nga siya, may malalim nga yung ano niya. Tagos yan sa dagat. Wala na din. Ayun. Ano, nakuha mo? Wala na, hayaan mo na. Ayun na yung bangka o. Halika na, iwanan mo na yan. Good morning. Good morning, bangka. Ayan, naparating na yung bangka. Ayan o. Iwan ng bangka si kuya. Mangingisda na yon. Yun yung mga tinitinda nila dyan. No? Yung mga tinitinda nila doon ano. Palagyan mo din yan. Dito tayo. Babalik ako doon kasi magbihis ako. Makaligo tayo. Ayun o. Good morning, people. Natin yung ano, yung duktungan ng ilog. Ayun yung mga bangka namin oh. Char. Ayan, lulusong daw siya. Hindi niya natanga yung bangka eh. Ayaw sumama ng bangka sa tubig. Ako na lang muna. O siya na lang daw muna. Ilog. Malinis ba? Ah? Malinaw? Hindi. Malamig yan. Malamig, mainit. Ayan. Ayan, going there. Tingnan natin yung pinagduktungan ng ng dagat at ilog. Oy mga dog. Nakaraos na ba kayo? Ayun yung dalawang aso. Sarap talaga maglakad-lakad dito sa tabing dagat pagka umaga. Good morning, good morning. Ito yung pinagduktungan ng dagat at ilog. Ah? Ayan o. Dito dumadaan yung bangka kapag mangingisda na. Malalim daw yan, may higop daw ng tao yan. Ayan yung pinagduktungan o. Ayan o. Kasi dagat na yun o. Subukan mo. Ayan o. Ayoko nga, kung mamatay ako dyan. Kung higupin ako nyan. O. Tapos ito, ilog na to, papunta doon. Ayan o. Ilog siya. Tapos dito naman ay dagat. Dagat! Magano tayo dito? Wala pala akong mga. Ayan. Markel, alam ba meron taga binangonan dito kanina pagbangon namin. Saan? Yan, magtatanong daw kami ng isda. Kabababa lang ng bangka. Sana merong huli si kuya.
Iniwan ko yung tsinelas dun. Masakit sa paa. Ito muna ko kami, mami. Ayun yung mga bangka na nanguhuli ng isda. Ano, meron daw? Ha? Wala. Magtanong ka na ba? Hintayin mo pa ako. Ayan mga kabikulana. Ito yung mga bangka na panghuli ng isda. Ito yung mga dumadaong pag nanguhuli sila. Kaya dito napakarami dito mga isda ng mga malalaki. Ayan. Dito sila nagano. Yan ang mga panghuli nila. Wala akong tsinelas. Iwan ko yung tsinelas ko doon. Saan napunta yun? Ano daw? Wala? Ah, wala pa. Maya-maya siguro yan. Oo. Si Kuya pala, kahapon pa nakapag-bili. Ah. Magkano ba kuya pag dito ang ano per kilo ng pag dito sa mismong sa inyo? Mga isda. Kapag mga tulingan, magkano ang per kilo dito sa inyo na? Dito sa mismo sa inyo? Ah, 1 kilo. Oo. Ibig sabihin may paano kaya ngayon? May parating kaya ngayon? Wala ko yan. Ang kalalakot lang halos maramihan. Anong oras ang mga dating nun? 3 araw yung salaw? Ah, 3 araw. Kahapon meron. Ako, kahapon. Ay sayang no. Sa akin kahapon. Ay kahapon, maagas yun. Oh, sayang ano. Oo, kaso galing pa kami binangonan kahapon eh. Oo, galing kaming binangonan. Galing kaming Bulacan. Wala pala. Yeah, sa susunod dito, Dito ang ano, maaga. kailangan maaga, oo. Hindi, kailangan dapat alam mo yung araw na ano. Lo, cellphone mo. Ten mo ko. Ano ba umakyat? Doon ako nagdaan. Dito ako nagdaan eh. Baka tayo matiso dito. Hawak ako. Kamali ako ng yung tuhod ko maano na eh. Yeah, oo. Duruin mo, 150 lang yung bagay doon. Magkano? 400 yung kilo ng pusit kapon. 420. O, di ba? Ay, ang laking bagay sana, no? Sayang. Ayan. Time to ano na. Magayak-gayak na tayo kasi pauwi na tayo, guys. Ayan. Ilalagay na niya yung kanyang ano. Saan ba to? Ayan, nagagayak na siya. Nagagayak na namin yung aming mga daladalahan. Dahil pa, uwi na kami. Tapos na naman ang bakasyon, ang weekend. Ayan, trabaho na naman tomorrow. Ayan, ito nga pala yung aming kwarto. Ayan. Ang lakas ng ulan kagabi. Tapos may CR, may may lababo. Ayan, nagsaing ako ng baon namin. Ayan, ah. Sige, mauna ka na nak. Pa ako, nagligpit pa ako. Hindi na lang halaman si kuya. Ayan ang mga kwarto dito, guys. So, pagka gusto ninyong pumunta dito. Ayan, 4-5 daw yan. Ito. Yang mga yan. Tapos merong isa ditong family ayun. Ayan o. Ayan, parang bahay na talaga siya. Ito, maganda, nasa puno siya mismo oh. Ang ganda oh. Ay. Sa
puno siya talaga ginawa yung ano, yung kubo. Lo, pag nagkulo yung patayin mo muna ha. Para matuyo. Yan, ito ang mga bahay dito. Puno ng nyug. Ayan o. Yan o, maganda presko. Kaya lang walang aircon yung mga ganito na ano, wala siyang aircon. Ayan yung magtita. Ayan, ito ang pinakang area. Ito yung, ang daming puno ng niyog. Ayan o. Ayan. Ayan yung shokoy. Wala nang lalagay din eh. Kung meron pa magkakasya sana yung ano, yung Oh, ito na yung kanin. ayun pala, puno na pala yan eh. Paano ka pa maglagay dyan? Ayan guys, pauwi na kami. Ayan ang aming mga service. Pauwi na kami. Ayun yung isa. Ayun o. Pauwi na kami. Bakit po? Ayun, may naiwan ka. Ano ba yung naiwan doon? Sa inyo ba yun? Ah? Hindi, sa tapo na. Sorry, hindi ka na sa basurahan. Ayan, pauwi na kami guys. Bye bye Real Quezon.